Sa isang napakalaking buok tulad ng Metro Manila, ang walang sagabal na daloy ng trapiko ay isa sa mga nangungunang hamon na mga nangangasiwa nito. Ito ay sa kabila ng humigit-kumulang 5,100 kilometrong haba ng pangunahing kalsada ng Kamaynilaan. Alinsunod sa MMDA Resolution Number 06-05 na pinasa ng Metro Manila Council noong March 29, 2006, may pitong pangunahing lansangan ang pagtutuunan ng pansin. Kasama dito ang mga sumusunod. Radial Road 10 or R10, EDSA, Quezon Avenue, Marcos Highway, MacArthur Highway, Commonwealth Avenue, at C.P. Garcia Avenue, o mas kilala sa tawag na Circumferential Road 5 o C5. Sa C5 matatagpuan ang kabubukas lamang na kauna-unahang elevated U-turn slot sa buong bansa. Ito ang tinaguriang C5 Kalayaan Urban Interchange. May apat na common boundary itong proyekto. Sa kanluran, ang Taguig. Sa timog, ang Pateros. Sa hilagang Silangan, ang lungsod ng Pasig. At sa hilaga, ang Quezon City. Sa katunayan, dalawa ang elevated U-turn slots na itinayo. Ang isa ay matatagpuan sa gawing Taguig, southbound lane ng Kalayaan Avenue sa Makati City. Ang makikinabang dito ay mga motorista galing sa Kalayaan Avenue at patungo sa Pasig at Pateros. Ang ikalawa naman ay nasa northbound lane ng C5 Kalayaan Avenue. Ang mga makikinabang nito ay mga motorista na manggagaling mula southbound expressway at patungong Ortigas at Quezon City. Masusing pagsusuri ang ginawa ng MMDA bago simulan itong napakahalagang proyekto. Gamit ang makabagong traffic simulation software, natukoy na mga dalubhasa ang naaayong hakbang upang maalis ang pagbubuhol-buhol ng traffic sa kahabaan ng C5 at Kalayaan Avenue at mapabilis ang daloy ng mga sasakyan na bumabaybay sa mga naturang lansangan. May limang hakbang ang pinag-aralan at pinagpilian. Una, ang dating pinapatupad na 4-phase traffic signal system without U-turn slot. Ang daloy ng trapiko ay maayos, ngunit may mababang travel speed na 18.3 kilometers per hour. Ikalawa, ang total closure along Kalayaan Avenue with U-turn slot. Naging mabagal naman ang daloy ng trapiko sa alternatibong ito, na may 6.96 kilometers per hour na travel speed. Ikatlo ang 2-phase traffic signal system with U-turn slot. Ito naman ay may travel speed na 17.85 kilometers per hour. Ang ikaapat ay ang 3-phase traffic signal system with U-turn slot. Ito ay may 31.75 kilometers per hour na travel speed. At ang panglima, ang paggamit ng elevated U-turn scheme with total closure sa Kalayaan Avenue. Ito ang lumabas na pinaka-epektibong alternatibo sa pagluwag ng trapiko. Ang design ng elevated U-turn ay mainam sa urban areas dahil ito ay nangangailangan lamang ng sapat na espasyo. Sa pagpili ng panglimang option, naibsan ang traffic buildup sa nasabing puok. Bumilis ang daloy ng mga sasakyan. Nadagdagan ng mahigit kumulang 52,230 ang mga bumabaybay na mga sasakyan dito araw-araw. Hindi na rin kinakailangan ng mga traffic enforcers sa naturang lugar. Wala nang human intervention sa pagsasaayos ng traffic. Nakatipid pa ang gobyerno sa utility at maintenance costs. Hindi na kinakailangan ng traffic lights. Ngayon, sa pagkakaroon ng C5 Kalayaan Elevated Interchange, bumilis ang travel speed ng mga motorista ng mahigit sa 103%. Kung dati ay 20.85 kilometers per hour ang takbo ng may 120,135 na motorista,
Ngayon ay tinatayang nasa 42.47 kilometers per hour na ang travel speed ng 172,365 na mga motoristang dumadaan sa C.P. Garcia Avenue. Dumami man ang mga sasakyang bumabaybay dito, nasisiguro pa rin maayos ang lagay ng trapiko. Ito ang C5 Kalayaan Urban Interchange. We're very proud of this project, no? Unang-una, this is a innovative way of an interchange, no? Ito ay dumaan sa maraming mga pagsusuri ng kung sino-sino. We're happy that we have saved our country a lot of money with this project. It would have cost us twice the amount we spent for this with the other schemes presented before. Ako yung naniniwala na ito'y magiging isang bagong standard o isang bagong sistema para sa traffic natin. Ang MMDA ay patuloy na naglulungsad ng iba't ibang proyekto upang maging maaliwalas at ligtas ang mga lansangan ng Metro Manila. Ang kaayusan sa isang pook ay nagmumula sa pagbabalangkas ng mga alituntunin ikagiginhawa ng nakakarami. Kung may political will, titino tayo.